naintindihan ko lang dito ay ano ba yan? Ang naintindihan ko lang dito ay para sa wala na. Ginagawa mo. Magre-review. Hi guys, welcome back sa aking channel. It's me, Jenny Lynn. If you are new on my channel, please subscribe if you haven't yet and give me a thumbs up if you like this video, and you can hit the bell button below so you will be notified every time I have a new upload na video. So in this video guys, magre-review lang tayo ng product from Yesstyle. Isa po sa mga padala ng Yesstyle and gusto ko siyang i-review kasi nakitaan ko siya ng improvement. Although 5 days ko pa lang siya ginagamit, pero nakitaan ko na siya ng improvement. So i-review ko to or i-share ko sa inyo kung ano yung mga na-experience ko nag-experience ko sa paggamit ng product na ito. Kaya ibigyan ko siya ng positive review kasi nag-work naman talaga sa aking skin. So anyway, ito yung kanyang box. Tapos yung mga nakasulat dito ay Korean in different language. So hindi ko talaga siya maintindihan. Tapos dito sa loob, ayan, yung kanyang box. Ayan yung kanyang box. Tapos ito yung loob niya. Napakita ko na siya before dun sa aking unboxing. Tapos etong pangalan niya, Madeca Relief Essence. Tapos sabi dito yung total care niya ay nakakapagpa-brighten siya ng skin, anti-wrinkles and hydrate. So kung ang skin nyo ay tawag dito dry, so maganda to sa inyo. And alam niyo naman yung product ng Korean, especially sa mga skin care products, ay talaga namang maganda. Makikita nyo walang mga katigit-tagyawat o pimples ang mga Korean. Kumbaga perfect ang kanilang skin. So anyway, ito ay Sentel yan. Meron siya Sentel yan. Tapos ayan, puro ano lang siya, oh. Mga Korean man yan, oh. Hindi ko maintindihan ang sulat. So anyway, 5 days ko na siyang ginagamit and nakitaan ko na siya ng improvement. Kaya ko po siya ginamit para yung maintain yung pagiging bright ng skin and isenta yung anti-wrinkles and hydrate. Hindi naman na-hydrate ang aking skin or dry kasi oily ang skin ng lola nyo, and ano siya, tabag dito more on water kasi ako, kaya kumbaga yung talagang oily ang skin ko. Tapos lumalabas talaga siya ng bonggang-bongga kasi nga sobrang init. And nung first time ko siyang ginamit, parang normal lang, wala lang, parang ano lang, serum lang na ilalagay sa mukha. Nung mga second day, third day, fourth day ay ano siya, yung mga pimples ko dito, kasi marami akong pimples dito sa baba gawa ng pag mag-wear ng face mask, allergy ata ako doon, talagang naglalabasan siya. Tapos kumakalat siya dito sa aking mukha. Kaya ginamitan ko siya. Tapos yun ngayon nawala. Yung natitira na lang dyan yung mga bakas. Kumbaga mga scars from acne. So, continue ko lang paggamit ito kasi maganda. And nakakaalis din talaga siya ng wrinkle kasi once na nilagay mo siya, yung part ng skin mo na may wrinkles, parang nababanat siya ng ganun, diba, bong. Nababanat siya mga besh, kaya ayun, nagustuhan ko siya. And sana makapag-purchase pa ako nito kasi maganda siya sa aking skin. Kumbaga yung skin ko dito, and yung dalawang yon, yung brighten and anti-wrinkles, ano siya, kumbaga totally effect sa aking skin. So yun lang ang aking masasabi, and yun nga, 5 days ko na siyang ginagamit, yun lang. I-recommend ko to sa inyo doon sa mga tawag dito, yung mga
nagkakaedad na, especially mga 40, 30 pataas, talagang malabas ang mga wrinkles yan. At hindi lang siya nakapag anti-wrinkles, yun nga, naalis na yung mga pimples ko. So anyway, yun lang ako masasabi for this product, and hope to see you on my next one. Bye. Baka na bang koy yan ang mga parang walang kwentang aking pag-review.